guys! Good morning! Magluluto naman tayo. So, breakfast at saka lunch yung lulutuin natin. So, yung lunch namin, simple lang siya. So, Vietnamese wrap yung lulutuin natin for lunch, and then yung breakfast natin is simple lang din yung kamatis con egg lang siya. So, samahan niyo ako, tara! Kalimutan ko, pakulo muna ako ng pagkain ni Hailey. Pinakuluan muna natin, matigas eh. So prepare ko lang to.
Yung lalagyan namin ng lalagyan namin ng asin is yung coffee. David of coffee. Ano? So, ayan guys, malapit na tayong matapos dun sa kamatis con egg natin. So, i-prepare na natin yung ingredients for Vietnamese wrap natin. So, ito prepare ko yung capsicum, at saka meron din tayong cucumber dito. Cucumber at saka carrots. Wait a second. So, ito yung So, yan yung mga ingredients natin guys. Hugasan ko lang to, then prepare natin.